Ano yan mga kadyo? Ayan na. Magandang umaga sa inyong lahat. Yung kumuha tayo ng Tagalog mga kaji. May maliliit tayong gagamba. Yan, nakikita nyo sa harapan nyo mga kaji. Medyo rare yung gagamba na yan. Yan o. Pokemon Tala yung datingan niya mga kaji. Kasi may ganito tayong gagamba mga kaji. Sayang kasi kung ipapakain lang natin. Tapos isang box ng Tagalog yung kinuha natin. Siguro paglalabanin natin. Ito pala mga kaji, tangkal size to yung mga ganito mga kaji. Yan, subukan natin. Kasi maliliit lang naman to. Ito talaga maliit to mga kaji Tangkal lang to mga kaji, pakain talaga sa magagamba to. So, subukan natin kung maganda panoorin mga kaji. Game. Same size lang to mga kaji Parehong maliliit yan, tangkal mga kaji. May kakaramdaman yan mga kaji. Ayan na. Yoy! Laglag mga kaji. Isa. Maangas tong Pokemon, ano ba to? Pokemon Tala. Ang kulit na itsura mga kaji. Mukhang pamaypay. Oh. Ayan oh. Kulit na itsura mga kaji. Hindi talaga niya kaya. Ayun, ang ganda ng itsura mga kaji. Kung nakikita nyo naman, siguro paano natin sa stick mga kaji. Maliit talaga siya. Tangkal size to, pampakain ng gagamba to mga kaji. Ang galit na galit to. Gigil na gigil. Tagal na ito sa akin to mga Tagalog na to mga kaji. Siguro 4 days, 5 days na siguro. Tapos puro walang kain lahat. Pinainom ko lang ng tubig mga kaji. Ayan o. Hindi talaga kaya. Ayan. Yan mga kaji, rare na gagamba oh. Yung, ngayon lang ako nakikita ng ganitong gagamba mga kaji oh. Mukhang pamaypay mga kaji. Ako nakikita nyo yan. Yan oh. Hindi talaga, hindi niya kaya mga kaji. Ito yung nilaban natin. Yan. Yan mga kaji oh. Last one. Wala talaga mga kaji. Yun lang. God bless sa inyong lahat. Masubukan na natin to. Meron pa tayo mga kaji. Pokemon Spider Orange na Pokemon. Masubukan natin. Ang cute naman ng mga Tagalog na to. Ang gaganda ng mga itsura. Yan. Tapang pala na ito. Sarap palakihin mga kaji. Kaso matagal ata bago lumaki ito. Siguro taon to bago maging OS to. Taon yung bibilangin natin. Yung mga kaji. Tabi na natin to. Again. Thank you sa panonood. God bless sa inyong lahat. Yun lang.